Hello mga kabro, mga kabagis, good afternoon po. Magluluto po tayo ng pork adobo with portabella, mushroom, and lily. Ito po yung ingredients, simple ingredients. It's easy to do it and follow it. Ginger, luya sa Tagalog, garlic, bawang, sibuyas, onion. Ito, you know this one already. Lime, lemon. Natin ko na yan. And then, a little piece of pork. I sliced it already. Tapos, binabad na portabella, mushroom, then lily. Lily so yan. Po yung lemongrass. Lemongrass, use this one. Half teaspoon ito, kutsarita. Then, po yung ground pepper, paminta. Kalahati po. Kalahating kutsarita. Then ito, soy sauce. 2 spoon of soy sauce. Then salt, Himalayan salt po ito, Himalayan sea salt. Kalahating kutsarita lang po. Then yan, tamari soy sauce. You have no soy sauce there, there's a lot of soy sauce alternate, iba-ibang flavor. Yan po ang iluluto po natin. We'll start. Extra virgin oil yung ginagamit ko kasi yan. Gigisa po tayo. Let's saute it. Oh yeah. Ginger. Bawang, garlic, onion, yan po. Then yung meat po na in-slice natin. Slice na yun. Maliliit pong pag-slice natin ha. A little piece para lagay po natin yung salt. Little salt ha. Then we'll add later. Dagdag po tayo mamaya pag kulang yung timplang po natin. Tapos pag magluto po kayo ng ganito, mag-adjust kayo ng timplang nyo, tapos ito. Para kakapit po yung yung lasa sa karne. Ayan. Paminta. Pepper, durog na paminta. Brown pepper. Cover it. Takpan po natin.
Tapos, oh, yan na po. Magdagdag po tayo ng tubig. Unti lang po. Ayan, kalahating basong tubig ito. Yung malaki. Ayan po natin kumulo yan. Lumambot. Habang pinapakulaan po natin yon, pinapalambot yung karne, saglit lang po yan kasi manipis. Iwain po natin yung binabad natin na portabella mushroom. Ito po yung mga nabilad na po, masarap po yan. Ito po yung halo natin. Yan, dahan-dahan lang po pag nagkuhan kayo, nag-iwa. Favorite ng mga bata eh. Favorite ni Mrs. Nung lilit ito mga mushroom. Yan po, antioxidant po. Ayan po. Tapos na, okay na po yan. Halo po natin itong portabella mushroom. Tapos yung lili po. Ito. Mahuli po itong na ilagay. Dadagdag tayo ng soy sauce, tamari soy sauce. Konti lang po. Tapos tatakpan natin ulit. Ayan. Na po. Nagkuhan yan. Pag naglagay kayo, huli po yung mga kalamansi ulit niya, suka. Lalagyan po natin na ito, yung kuhan na lemon. Ayan. Para mabango. Antioxidant po ito eh. Balat. Skin. Lemon zest. Ito. Ayan po. Ito nyo. Tapos pipiga to. Pipiga. Oh, yan yan. Oh, yan. Lemon. Pag malambot na yung karne. Okay yan. Sarap po kayo. Natural na kuno. Yan pala, titikman po natin.
Sarap. Ito po, tapos na po. Ito yung pork adobo with mushroom, portabella, and lily. Request po ni Mrs. Yan daw po ang gagawin, kaya yan, tapos lalagyan po natin ng ayan po. And ding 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 ding. Tararara. Oh, yan po. Please like and subscribe po. Chris Lord Hagibis. Thank you and God bless.